Good day sa'yo kapatid! Welcome back sa aking channel, Half Blind Journey ng atin yung PWD. Ako po si Celeste, isang PWD. Nabulag po ang isang mata ko noong 2021 dahil sa retinal detachment. Sharing is caring po para sa akin. Tuloy lang ang buhay, magpakapositibo at magtiwala sa Panginoon. Welcome po sa channel ko. Kamusta ka kapatid? I hope inaalagaan mo yung mga mata mo just like what I constantly remind dito sa channel ko. Siya nga pala, through your comments, nalaman ko na may mga nanonood din pala sa akin from other countries. And one of them reached out, sabi niya, lagyan ko raw ng subtitles yung mga Tagalog na sinasabi ko para maintindihan niya. So if you're one of those who doesn't understand Tagalog or Filipino, click nyo lang tong caption na to, this one, para mag-show up yung mga subtitles in English para po maintindihan ninyo. At syempre, salamat sa mga subscribers na dumagdag sa akin. Na-appreciate ko. And every one of you na nagko-comment, I do my best to answer all of them. Hindi man real time, pero I find time. So, it is a Monday today. At every Monday, ako po ay work at home or work from home. And the rest of the week, ako po ay nasa opisina. Alam niyo, sa totoo lang, ang sarap magtrabaho dito sa bahay. Syempre, kahit hindi ka na maligo, kahit hindi ka na magbihis, kahit di ka na maghilamos, unless may meeting kami sa Zoom. Siya nga pala, update, nagpagupit ako as you can see, as you notice. Pinaiksian ko kasi nahihirapan na ako, ang haba na niya, tapos dahil nga ang kapal ng buhok ko, magastos siya masyado sa shampoo. Ay, ang mahal na ng shampoo. Ano bang hindi pa mahal dito sa Pilipinas? Ano bang hindi nagmamahal? Ang mahal na ng mga bilihin. So kahit papano, kahit sa shampoo man lang makatipid ako. 'Di ba? At saka ang init, naiinitan din ako. Kaya ayan, nagpagupit ako, maiksi na siya ngayon. Gusto ko talaga ng maiksi ang buhok kasi less maintenance. Yan. So kahapon, dahil Sunday at alam niyo naman ang ate niyo ay worship leader, nasa church ako kahapon. Kasama ko yung music team na nag-lead kami ng praise and worship sa congregation. At syempre nakaka-bless as always naman every time nasa service ako, nasa church. Iba talaga yung pakiramdam. I feel renewed. I feel recharged for another week. I hope ganun din yung nararamdaman nyo, and I hope we don't just set aside Jesus in our daily lives. First of all, we wouldn't be here if not because of God's grace. So thank you, God, for today. So to give you an update about my latest eye checkup, nung huling nagpa-check up ako sa Manila Doctors, I had to go through fundus photo and OCT macula. So sabi ko nga, it's a must na regular akong magpa-check up na dahil isa na nga lang ang natitira kong mata, this one na lang. Kasi this one is blind na because of retinal detachment. Kailangang ingatan namin, mamonitor namin itong natitira kong mata para maiwasan kung meron mang detachment, maagapan. My fundus photo result was okay. Dahil nga bulag na yung kanang mata ko, hindi na siya, wala nang sense para i-fundus photo pa siya. Intact naman yung retina ko sa left eye ko. May mga laser marks. Intact naman, according to my doctor. So according to her, we have nothing to worry about. Iwasan lang daw talagang hindi ako mabunggo, maaksidente yung mata ko, matamaan. So other than trauma, the retina of my left eye should be safe. Kasi nga maganda yung pagkaka-laser sa akin nung una kong surgeon. And I'm really thankful to God for that. My left eye was lasered twice. Sabi ko nga sa inyo, kung hindi na laser itong kaliwang mata ko, malamang sumunod na rin to eh. So I thank God. Kaya nga, it's very important na agapan nyo. If you're seeing the symptoms ng mga sinabi ko dun sa other video ko, ipa-check up nyo agad. Kasi kung may punit na yan, pwede pang i-laser yan. Hindi kailangan ng invasive surgery niyan. Hindi kailangan ng vitrectomy niyan. Laser lang, kaya. Anyway, going back to the result. So, okay yung aking fundus photo. But then, nung ipinakita yung OCT macula results, by the way, pinagawa rin yun sa akin ng doktor ko kasi gusto niya rin malaman
kung kamusta yung macula ko or yung central vision ko. Kung may macular degeneration daw ba na nag-i-start mag-develop sa akin. Natakot ako syempre nung una kasi sabi ko, alam ko, ang macular degeneration, usually sa mga matatanda lang siya. But my doctor told me na possible na meron akong early macular degeneration. Sabi niya, I have to undergo this test. And so I did. So ang sabi ng doktor ko, okay naman daw yung macula ko, yung condition ng macula. So I'm thankful to God. But then, may nakita siyang ibang part na namamaga. Kaya ang advice niya sa akin ay umiwas ako na tumaas yung sugar ko. In short, iwasan ko na ako ay magkaroon ng diabetes. So it only means na pag tumaas yung aking sugar, it can damage my macula. Which I think is what happens sa diabetic retinopathy. Alam nyo, matagal na rin since nung huli akong nagpa-lipid profile. Lipid profile is yung check-up sa dugo kung saan makikita mo kung meron kang diabetes, mataas yung blood sugar mo, mataas yung cholesterol mo, mataas yung creatinine mo, and others. Ang tagal na since nung huli ako nagpaganon. So, yun ang goal ko this time. Na ako ay makapagpa-laboratory, makapagpa-lipid profile, and hopefully okay yung result, hindi ako diabetic. So, yun na nga. Mula nung nalaman ko yung resulta ng macula OCT ko, eto na naman si anxiety ko. Natatakot ako Ayoko na nga kumain sa totoo lang, ng kanin. Ano bang mga walang sugar na pagkain ngayon? Ang hirap, di ba? Halos lahat meron. Kanin, tinapay, halos lahat ng pagkain ngayon may sugar. Even the fruits, may fructose din yan. Sugar pa rin. So, eto na naman ako, napapraning na naman ako, dinalaw na naman ako ng anxiety ko, hindi na naman ako makapagtrabaho ng maayos. Nagpapasalamat ako kay Lord kasi naiintindihan ako ng boss ko. My boss is a Christian din. Nagpapasalamat ako sa Panginoon kasi yung mga nakakasalamuha ko, alam ko padala yun ng Panginoon to help me, to understand me, to make me feel na nariyan siya for me through these people. So, my case may be different from yours, mga kapatid, ano? Pero sabi ko nga, sharing is caring Hanggat kaya nating makaiwas sa sugar, hanggat kaya nating makaiwas sa mga pagkain na matatamis that can cause us to have diabetes, gawin natin. Ako may tiyahin ako, namatay siya. Si Tita Vicky ko, Mama Vicky ang tawag ko sa kanya. Namatay siya more than a decade ago na. She died of complications due to diabetes. At nabulag siya. Both eyes. Because of diabetes. Kaya ingatan natin yung mga kinakain natin. Alagaan natin yung sarili natin. Mag-exercise tayo kung kaya. Magpapawis tayo. Hindi naman kailangan bonggang exercise, di ba? Protektahan natin yung mga mata natin. Huwag nating abusuhin. Let us keep ourselves hydrated kasi kailangan din ng mata ng enough hydration Hindi lang natin makukuha yung hydration sa mata through eye drops. Sinabi rin ng doktor ko na to avoid the floaters, kailangan din I keep myself hydrated. So, ibig sabihin, more water tayo, more water intake. Water hindi yung mga Coke, hindi yung mga flavored drinks na mataas sa sugar. Wala rin, diabetes din yan. Yun ang update sa akin. Wala namang kakaibang mga nangyari sa akin. Again, if you have questions, I'd be happy to answer them. Post nyo lang dyan sa baba. I appreciate the ones who gave their comments na ikinukwento nila na pinagdaanan din nila yung katulad ng condition ko and they are able to recover well. I'm so happy for you. Pagpatuloy nyo lang yan. At para sa inyo ng mga bagong opera lang, napaka-importante ng recovery period nyo. Kailangan sundin nyo yung mga sinasabi sa inyo ng doctors nyo para gumaling kayo. Kung may position man na pinapagawa after the operation, sundin nyo. Like for example, sa vitrectomy ko, talagang nakayuko lang ako for a period of time. Kailangan sundin ko yon. For you to recover well, please follow your physician's instructions, eat well, and of course pray. Pray for divine healing.
Walang imposible sa Panginoon. It's God who heals. The doctors and the medicines are just instruments. So kapatid, that's it for today's video. Alagaan mo ang mata mo. Sharing is caring. So anything na po pwede nating ma-share sa kapatid natin, whatever it is, our time, our energy, information, material things, let's share it. Let's help everyone. See you on my next video. Take care. God bless.